Mga amigo, mga amiga, welcome back to my channel. Excited na naman akong i-present sa inyo itong bagong adventure namin. Isang napakagandang lugar na kung ikaw ay nature lover katulad namin, sigurado akong magugustuhan mo itong lugar na to. Ito ay ang Lake CALIRAYA. Gusto niyo ba makita yung video? Pero wait, bibigyan ko muna kayo ng konting history at description ng Lake CALIRAYA. Itong Lake CALIRAYA ay man-made, ginawa ng mga Amerikano noong unang panahon, 1930s, bago pa man mag-World War II. So, bakit ko nasabing maganda itong CALIRAYA Lake? Kasi ito, maliban sa man-made siya, itong Lake CALIRAYA ay matatagpuan sa mataas na lugar, nasa tuktok ng bundok. That makes CALIRAYA special. At pag nandun kayo sa CALIRAYA, meron na kayong view ng malawak na lake, magandang lake. Meron pa kayong view ng mountain. So, dalawa yung makikita nyong view, lake tsaka mountain. Sa CALIRAYA, marami na yung pwedeng gawing activity like camping. Pwede kayong magdala ng tents nyo. Meron ding boating, jet skiing. Pwede rin kayong mag-swimming, of course. So, tara na panoorin natin yung ganda ng Lake CALIRAYA.
Chokoy. Ano nga pong pangalan po nito? Chokoy. Tukoy. Tukoy yun. Ay, nalablab. Tukoy. Chicken. Chicken. Ayaw. Maarte yan eh. Maarte sa pagkain. Maarte. Hoy, tara na. Gusto niya lang ano yan, amoy-amoy. Tara na.